mga kateknik, welcome sa panibagong video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, ay huwag kalimutang i-click ang subscribe at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. And today guys, samahan niyo ako sa video na to dahil today is a special day. Yan. Special day ko. No? Special day ko ngayon guys dahil today is my birthday. Yan, birthday ko ngayon guys. And gusto ko sa video na to, samahan ninyo ako sa pagbukas ng aking regalo. Tada! Ito yung regalo. Ayan. Kita nyo naman. Ano kaya laman nito? Tatak ng eco bag is Data Blitz. I'm sure meron na kayong idea kung ano ang nasa loob nito. So, sige guys, open na natin. Abang nasa laman nito. Uy, naman. Meron siyang controller. Controller lang pala yung laman. Dual shock 4 controller. Ayan. Okay. Isa pa lang yan. Pero, check natin tong malaking box na to. Yeah. Yun o. Ayun o. PS4 Mega Pack. Yan. Yan lang naman ang regalo ni Mrs. sa birthday ko. So, simple lang naman ang binigay niya sa akin. Alright. So, sige, check natin yung laman niya sa loob. Yan. So, paano bang buksan ito? Sisirain ba tong box na to? Sisirain ba to? Kasi may nakita akong video sa YouTube. May nag-unbox ng PS4 niya. Pupunitin ba to dito? Sige nga. Ayan. Then, natin siya dito. So, meron siyang earphones, tapos yung HDMI cable, yung controller, yung power cable, hindi power cable yan. Ano ba to? Charging port ni controller. Yan. Tapos ito yung power cable ng unit. So, buksan natin yung unit. Wala. Buksan to. Yun. Then, buksan natin yung unit. Yeah. Yun, oh. Naman. Ayos. Ayos to. Okay, so may kasama na siyang ilang games ba to? Apat na games sa loob. So open natin yung look. Bagsak. So open natin. Yung no? Ayun o. PS4. Nice naman to. Okay. So may kasama na siyang, tong mega pack na to is may kasama na siyang 4 na games. Yan. Grand Theft Auto 5. Tapos Horizon Zero Dawn. Tsaka God of War. Yan. Meron siyang sa disc, no? Tapos yung isang libre niya guys is yung nasan yun? Nasan yung isa? Alam ko merong Fortnite ito. Nasan yung Fortnite? Nasan yung Fortnite dito? Ayan. So nakita ko na si Fortnite. Nandito pala sa loob ni sa loob nitong
game disc ni God of War tsaka ni Horizon. Ayan. So hindi siya, wala siyang CD pero meron siyang ayan, software, no? Yung voucher code. So kailangan mo siyang i-download online. Ayan, si Fortnite. Okay? Yung voucher code niya is valid until December 31, 2020. Ayun. Ayan guys. And yung mga to is 15% off, no, sa purchase on PlayStation Store. Ayan, ito yung coupon. Exclusive coupon na 15% off. And then yung mga safety guide or user manual ng unit. Okay? So, tapos ito, yan, kasama din may, kasi yung mega pack, isang controller lang yung kasama niya. So, bumili pa kami ng isang extra controller. Yan. Open din natin siya. Yan. Yung lang naman, black lang din yung color niya. Ayan. So, ayan guys. So, itong PS4 na to, actually ito yung first na PlayStation unit ko, no? Pero dati nagkaroon ako ng yung PSP or yung PlayStation Portable na tinatawag. So, yun yung nagkaroon ako dati. Okay, so kaya lang nasira na yun, then matagal na rin kasi yun nung nauso yung PSP, di ba? So nasira na siya, hindi ko na siya nagamit. Ayaw niya nang mag-charge, kaya ayun, yun na, tinapon ko na siya nung last 2 years ago pa yun. So yun guys, wala akong masabi sa regalo ko sa birthday ko. Yan, sobrang saya ko. Hindi naman nalata, di ba? Sarap ng tawa ko eh. Ano ba? Ayun. Sobrang thank you kay Mrs. Mami. Yan. Lalo na ako magiging masipag niyan. Binigyan mo ako ng regalo. Okay? Thank you nga pala. Sobrang thank you dito sa ano na to. Sa aking bagong laruan. Yan. So, ayun guys. Siguro PS4 and PS4 sa panahon na to, since siguro kahit na-announce na yung yung PS5, 'di ba, may na-release na PS5, pero dito kasi sa Pinas parang wala pang announcement kung kailan siya magiging available dito. And ayun, since hindi naman talaga ako gamer, hindi ako ganun ka excited na hintayin yung bagong yung labas na PS5 na unit. And second reason na rin, no, kung bakit PS4 na lang, since unang labas pa nga lang ni PS5, kaya syempre expect natin yan na mahal pa siya, no, kumpara kay si PS4, kasi sobrang madami ng diyan na minsan naka-promo sila, no. So itong unit ko nga pala na to is hindi ko naabutan yung nung June. Yung tawag doon yung mga gamer doon sa nag-offer kasi si PS4, yung Days of Play ba yun? Ayun, so nakag-sale kasi itong mga to, yung mga mega pack bundle na to. So hindi ko inabutan yun. Okay, so pero at least may nahanap kaming mega pack, no. Hindi nga lang siya discounted. Ayan. Tapos yan, PS4 kasi siguro magandang magandang bonding time ngayon ng family, lalo na alam naman natin ngayong time ng pandemic, bawal tayong masyadong maglibot, no, especially sa mga malls. So kami kasi ni Mrs. halos lang work, tapos bahay, then pupunta lang kami sa mall siguro kapag mag-grocery,
Pero hindi talaga kami masyadong lumilibot, no? Since yun nga, hindi rin namin pwedeng isama yung yung anak namin na 3 years old, no? So yun, miss na kasing gumala din. So yun lang. And magandang bonding time na lang to kasi ayan, maglalaro na lang kami ni Mrs., no? Maglalaro kami. Ito yung lalaroin namin. Hindi yung ibang laro na naiisip nyo. Yan, ito na lang. Ito yung lalaroin namin ni Mrs. So, pwede pang mag-join yung namin, yung baby namin. Ayan. So, ayun guys. Ayun lang naman ang naisip ko. Ni PS4 sa So, sobrang happy ako sa natanggap ko na to na regalo. Okay? So, ang wish ko lang din sa birthday ko, sana matapos na tong pandemic na to, no? So, alam ko madami nang nabago sa sa mga buhay natin, no? Especially dito sa Pinas, okay? Patuloy pa ring dumadami yung mga cases natin. Oh my God! Wow! Okay, so ayun lang guys. Thank you sa pagsama sa akin dito sa aking special video na to, no? Sa pag-open ng aking regalo sa aking kaarawan. Okay? So, sana guys may pulot kayo dito sa na-share ko sa inyo. Okay? So, hanggang sa muli mga ka-teknik, stay safe.